So hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. So andito na naman tayo ngayon para sa panibagong bike check. Pero ibang bike check ang gagawin natin, hindi mountain bike. Yan, magbabike check tayo ng folding bike na Aerowick Rover. Magbabike check sana ako ng isang mountain bike, kaya lang napansin ko to at nakuha niya yung attention ko. So mamaya sasabihin ko kung magkano to pagkatapos nating mag-bike check. So dyan lang kayo, samahan niyo ako mag-bike check ng Aerowick Rover. So okay guys, ito na yung ating Aerowick Rover na folding bike. So manghang-mangha ako dito kanina kasi unang-una all alloy na siya. Hindi ako makapaniwala na all alloy to sa presyo na sasabihin na lang natin mamaya pagkatapos nating mag-bike check nito. Ayan. So simulan natin ang bike check ng Aerowick Rover. So sisimulan ko sa kanyang handle. Ito ang kanyang handle. Ayan. So kung mapapansin natin dito, ito yung handle niya, may cover sa gilid. At meron na siyang lock. So yun ang una ko napansin. Ayan. Nalalock yung kanyang handle grip. At rubberized to na medyo makapal pero makapit. Yan, di ayaw mag focus ng camera natin. Ayan, nakapocus na. Meron siyang bell. At ito ang pinaka the best, naka hydraulic siya, nagawa yan ng X-Spark. Yan. Tapos yung kanyang handlebar made of alloy. At ang kanyang RD ay gawa ng microshift na 8 speed. Yan. So, ayan yung kanyang handle. Yung cockpit. Ito ngayon yung pinaka stem niya. Made of alloy din to, guys. Ayan. Ayan, alloy din yung clamp niya. Then, alloy din to. Ayan. Punta tayo sa fork. Yung fork niya guys, steel. So ito tayo. So kung mapapansin nyo, yung ating hubs, kulay gold, aluminum na rin yan. Aluminum na ball bearing type. Tapos naka quick release tayo. Yan, naka quick release na rin tayo. At double wall na rims. Yan. Naka nylon tayo na gulong. Na ang size ay 20 by 1.75. So size 20 to, na ang holes niya ay, bilangin natin yung holes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 holes yung ating hubs. Punta tayo sa frame. So, itong Aerowick Rover natin ay kulay pula. So, may makikita tayo ditong Aerowick. At warning, nakasulat. Then, dito dati ilalagay yung ating battle cage. Ayan. Ito yung lock nung folding natin. Meron siyang pinaka-lock. Ayan. Doon sa manibela, meron din yan. Ito. Ayan. Then itong seat clamp, made of alloy na rin to. Yung seat post niya ay 520 mm ang haba, made of alloy. Yung seat clamp niya, kung hindi ako nagkakamali guys, 38.2 yung kanyang seat clamp, made of alloy. Ito namang pedal niya, folding na rin. Ayan, kung makikita nyo, natitiklop na rin yan. At yung upuan niya, yung upuan ang ganda guys. Parang hindi ito upuan ng isang built bike. Tingnan nyo naman, oh. Ay, ang ganda. Malambot siya. Ayan, mukhang komportable itong upuan. Punta tayo sa crank. Itong crank niya guys, made of aluminum na rin. Alum to na 152 mm. Square tapered na tayo. It's square tapered tayo. At
52 teeth yung kanyang plato. Yan. Then, integrated pa rin yung ash. Square type pala. Sorry guys. Square type. Yan. Tapos, H speed na cogs na 15 to 28 na ang ating RD ay gawa ng Shimano. Yan. Kita nyo naman, naka Shimano yung ating RD. Long cage na to, guys. Naka long cage na RD. Yan. So, punta tayo sa kabila para makita natin yung hydraulic disc brake. So, kaya ang hydraulic disc brake niya ay gawa ng X-Spark. Tapos, quick release na alloy at 160mm na rotor. So, ito na guys yung magnet. Para kapag tiniklop natin, hindi siya bubuka, imamagnet yan dito. Yan. Yan yung pinaka-magnet niya para hindi sila maglayo. Ito yung X-Spark. Ang kagandahan nito guys, nasa loob siya ng frame. Wala siya dito sa labas. So, ang linis na niyan tingnan. Di ba? So, ito yun. Naka quick release tayo. 160mm na rotor. Tapos, mayroon tayong ditong tapalodo. Yan. So, silipin lang muna natin ulit yung ganda ng ating Heroic Rover. So, ayan guys yung ating bike check ng Heroic Rover na folding bike. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng 9,000 pesos only. Kita nyo naman guys. Almost 90% alloy na tong folding bike na to sa halagang 9,000 lang. Kaya nakuha niya yung aking attention. Napakamura na nila to. Okay? So, kung gusto mo lang makabili ng folding bike na to, punta lang kayo kay Jacob Bike and Apparel Shop. Dito lang yan sa Binyang Second, Bukawi, Bulacan. Siya nga pala guys, meron tayong raffle na weapon attack helmet na binigay ni Sir Jacob. Huwag lang kalimutang mag-like, share at mag-comment ng salamat, Jacob, para magkaroon kayo ng pagkakataong manalo ng weapon attack helmet. At syempre, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para ma-notify kayo kapag nag-upload tayo ng panibagong video. Halos araw-araw nag-upload tayo ng video ng tungkol sa bike at archery. So hanggang doon na lang. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye.